Naxlons TV 26 Sinipa ang pinto ng ward, tinitigan ni Jomari si Suli na may malamig na mukha. Itinaas ni Sully ang kanyang ulo at sumulyap kay Jomari, nakaramdam ng kaunting pagkalito sa kanyang puso, wala akong nakuhang daluyan ng dugo sa pagkakataong ito, bibigyan kita ng isa pa. Kumunat ang luo ni Elsa Yeh, medyo nagrabyado sa kanyang mukha. Dahan daw ang naglakad si Jomari, ang kanyang mukha ay lalong naging malungkot nang tumingin siya kay Suli, para itong gutom na lobo na nakatingin sa isang pusong koneho. Matingkad na ipinakita sa kanya ang likas na mataas na ranggo ng aura. Hindi alam ni Suli kung ano ang mali, malinaw na naramdaman niya na ang mga mata ni Jomari ay palaging nasa kanya, na parang hindi siya makatingin ng diretsyo. Dahil sa pakiramdam na ito, hindi siya komportable, mas nakapanlulumo kaysa makita ang din. Si Jo Marie ay patuloy na nakatitig sa paggalaw ng kamay ni Sully, at nakita ang kanyang nanginginig na mga kamay habang tinutusok niya ang karayom, ang kanyang ekspresyon ay lubos na lunguwag. Remember to call me when change the dressing ibinaba ni Sully ang kanyang ulo, tumalikod at nagmamadaling naglakad palabas ng pinto. Tumingin si Jo Marie sa kanyang paalis na may malamig na mga mata sa kanyang mga mata. Ang lupit talaga ng puso ng babaeng ito. Hindi makapaniwala si Jo Marina ang isang nurse na nagtatrabaho ng maraming taon ay hindi makahanap ng daluyan ng dugo habang kumukuha ng karayom. Sinadya ng babaeng ito, sinusubukang pahirapan si Elsa Ye, maybe. Ayos lang nang makita ang mukha ni Jo Marie, tahimik na ibinaba ni Elsa Ye ang kanyang ulo at mahinang sinabi. Walang magawang umiling si Jo Marie, lamambat ng gusto ang kanyang boses, minsan, kailangang lumaban. Maaaring hindi makuha ng bulag na pagtitiyaga ang mga resultang gusto mo, ngunit lalo lang silang gagaling. Oo. tumango si Elsa Ye, at palihim na itinaas ang kanyang ulo at sumulyap kay Jomari. Si Jomari ay tumingin sa kanya ng ganito, galit at nakakatawa, at hindi niya alam kung ano ang nangyari sa babaeng ito na nagpalakas ng loob nito ngayon. Walang kwenta ang mga ako lang. Dapat mong tandaan na dapat kang manindigan laban sa mga bagay na masama para sa iyo. Itinuro ni Jo Marie na pakiramdam na ang bagay na ito ay talagang kailangang itanim sa kanyang isipan. Oo, sumangayon muli si Elsa Itinagilid ni Jo Marie ang kanyang ulo, medyo nanlumo, ganito ka. Jo Marie biglang nagangat ng ulo si Elsa namula na ang mukha. Ha? Anong mali? Alam mo bang may katutoran ang sinabi ko? Itinikom ni Jo Marie ang sulok ng kanyang bibig. Gusto kong pumunta sa banyo yung broken bar, ibinaba ni Elsa ye ang kanyang ulo, namumula ang kanyang mukha. Ubo, ubo, ubo halos iluwa ni Jo ang lumang dugo, sa pag-aakalang naiintindihan ni Elsa ye, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay gusto na lang niyang pumunta sa banyo. Well, pwede mo ba akong tulungan? Ibinaba pa rin ni Elsa ye ang kanyang ulo, hawak ang bedsheet gamit ang isang kamay, medyo nahihiya at hindi makapagsalita. Hinawakan ni Jomari ang likidong gamot sa isang kamay at hinawakan ng kanyang palso sa kabilang kamay, tinulungan siyang tumayo mula sa kama ng ospital. Si Elsa Yeh ay talagang magaan, halos walang timbang, medyo nakakatakot na may manipis na palso, ngunit ang balat ay napakaganda, na nagpaparamdam kay Jomari na medyo magatas. atas Nasa labas ako nag-alinlangan si Jomari at tinulak ang pinto ng banyo. Maingat na pumasok si Elsa Ye, at pagkatapos ay marahang itinulak ang pinto ng banyo. Lumingon si Jo Marie, hindi alam kung paano ilalarawan ang babaeng ito o kung paano siya maiintindihan. Nakikita ni Jo Marie na ang babaeng ito ay may ilang mga lihim sa kanyang puso, marahil sa ilang kadahilanan, nag-aatubili siyang sabihin sa kanila. May umaagos na tubig sa banyo, tapos boses ni Elsa Ye. Itinulak ni Jo Marie ang pinto ng banyo, sinulyapan si Elsa Ye, at agad na tumayo doon sa gulat. Sa banyo, nakatayo ang isang batang babae na may maaliwalas na mga pisngi, ang babaeng ito ay may magagandang kilay, maaliwalas na balat at payat na kilay na parang mga katkan, kumikislap. Ang isang pares ng malalaking mata ay umiwas ng kaunti, at ang buong mukha ay tumingin dito ng may pinong hininga. Elsa ikaw! Pansamantalang tumawag si Jomari. Alam niyang pangit ang kinikilos ni Elsa Ye, ngunit hindi niya inaasahan na ganoon kagande si Elsa Ye. mahinang mahinang pagsangayon ni Elsa Ye, pagkatapos ay ibinaba ang kanyang ulo. Ngumiti si Jo Marie, hawak ang likidong gamot, dahil napakaganda niya, bakit siya nagpapanggap na pangit at nilalagay ang mga abses sa mukha niya. Habi ba ito? Namula si Elsa Ye, hindi. Mumisi si Jomari at tumingin sa namumula na mukha ni Elsaye, may hindi maipaliwanag na pagpintig sa kanyang puso. Ako pagkahiga ni Elsaye, lumingon siya, na para bang hindi siya naglakas loob na harapin si Jomari, dapat araw-araw palitan ng lamad ng mukha ko. Hindi komportable sa ospital. Oh, mumisi si Jomari, so mas mura para sa akin. Hayaan mo akong makita ang iyong namumukod tanging hitsura. Hindi gaanong kapansin-pansin. Bulong ni Elsa ye. Hindi ipinagpatuloy ni Jomari ang pang aasar sa kanya, ngunit pagkatapos niyang ibaba ang likidong gamot, tumalikod siya at humiga sa katabi nitong kama at nilero ang telepono. Sa ospital, ang boring talaga. Sa paglipas ng panahon, pakiramdam ni Jomari ay talagang hindi na makaupo. Nang makitang malapit na ang tanghali at natapos na ni Elsa Ye ang pagbubuhos, iminungkahi ni Jomari, lumabas ba tayo para maglibot? Kaya mo ba? Tanong ni Elsa Ye sa mahinang boses. Nagliwanag ang mga mata ni Jomari, at tila nakaramdam din ng pagkabagot si Elsa Ye. Okay lang, ilalabas na kita yung broken bar, sumenya si jo Marie. Papayagan ba ng doktor na lumabas ito? Tumingin si Elsa Ye sa labas ng pinto. Huwag mong hayaang malaman nila. Wala namang masama sa iyo, basta't mag-supplement ka ng nutrisyon, ilalabas kita para pandagdag sa nutrisyon. Ngumiti si Jo Marie, binuksan ang pinto at nakitang walang tao sa labas at nagmamadaling hinayla si Yu Kiyojo para sumakay sa elevator. Ibinaba nilang dalawa ang ulo sa elevator at sa ng mga tao hanggang sa labas ng ospital. From ng kotse sa pinto at dumiretso sa Yande Plaza. Ang Yande Plaza ay ang pinakamalaking shopping mall sa buong Westerfield na pinagsasama ang paglilibang at libangan at halos lahat ng pagkain, paginom at paglalaro ay matatagpuan dito. Matagal nang hindi lumalabas si Jomari para mag-enjoy, at sa pagkakataong ito ay inilabas niya si Elsa Ye, at talagang na-miss niya ito sa puso ko. Bumaba ang dalawa sa bus sa labas ng Yande Square, masama ang ekspresyon ni Elsa Ye, Jomari, napakamahal ng mga gamit dito. Hindi. Buti na lang, tere na at natin, at hindi na kailangan pang bumili. Mumiti si Jomari at bumalik sa Yande Plaza. Si Elsa ay nagmamadaling sumunod sa maliliit na hakbang, tulad ng isang maliit na tagasunod, ngunit pagkatapos tanggalin ang maskara ng abscess, ang kanyang mukha ay napakarelag, nakakaakit ng hindi mabilang na mga mata sa paligid, at tinitingnan sila ng isa-isa. Halika dito! Napakagwapo rin ni Jomari, at sa sarili niyang ugali, parang perfect pair talaga ang dalawa. Kaya lang nang makita ng mga ito na pareho silang nakasuot ng maruruming damit, napailing na lang sila, na napabuntong hininga, tumalikod at umalis. Ang pagiging bata ay talagang mabuti dahil maraming enerhiya, ngunit ang pagiging bata ay hindi maganda dahil sa maraming pagkakataon, ang pagiging bata ay nangangahulugan ng kahirapan. Maganda ang tindahang ito huminto si Jomari at tumingin sa isang tindahan ng damit. Tumabi sa kanya si Elsaye, tumingin lang, medyo masama ang mukha. Balita ko napakamahal ng mga damit ng brand na ito. Punta tayo sa ibang lugar para gumanda. Pumasok ka lang at tingnan mo, 'di ba gumagastos ka rin ng pera. Tumango si Jo Marie. Masama ang mukha ni Elsaye, kaya sundan lang niya si Jo Marie at pumasok sa tindahan ng damit na ito. Pumasok si Jo Marie at tumingin, ang kanyang mukha ay agad na madilim. Sinosol? nandito siya kasama si Bremen Zhang. Makipot talaga ang daan kahit saan ka makakatagpo. Oo, Jo Marie. Hindi ako nagkakamali, Jo Marie, nandito ka. How dare you come to this store? Alam mo ba kung ano ang antas ng pagkonsumo sa tindahang ito? Nilinggan ni Bremen ang kanyang ulo. Tumingin kay Jo Marie na nagtataka. Daxlods TV 27. Ano ang antas ng pagkonsumo? Ngumisi si Jomari, hindi man lang tumitingin kina Zaina So at Bremenzang, ngunit tumingin sa paligid, ngunit walang nakitang shopping guide na lumabas para batiin siya, na itinakunot ng noo ni Jomari. Anyway, hindi kagaya mo ang pwedeng pumasok. Payo ko, lumabas ka kaagad, para hindi ka mapahiya dito. Akala ko talaga milyonaryo ako sa pagkuha ng wallet. Bahagyang ngumisi si Bremenzang, at umalis sa mayabang na paraan. Pagdating, humisi siya at sinabing, paano ang shopping guide? Bakit may pwedeng pumasok? Hindi mo ba tinitingnan ang suot niya? Kaya ba ng ganitong uri ng tao ang mga damit sa iyong tindahan? Bakit hindi nagmamadaling lumabas? Ibinuka ni Jo Marie ang kanyang mga labi at umuurong na naglakad patungo sa tindahan, magbukas ng tindahan para salubungin ang mga customer, kahit sino ay maaaring pumasok, bakit mo kaya, hindi ko kaya? Shopping guide, ex-boyfriend ko ang taong ito. Wala siyang pera kaya sinungaling siya. Kung hindi mo siya aapurahin at didumihan, sino ang mananagot? Napakunot ng luo si Zainasu. Su. Nag-uusap. Naglakad ang dalawang shopping guide at nang tumingin sila kay Jomari, ang mga mukha nila ay medyo walang pakialam sa iba. Mumiti si Jomari, sino ang nagsabing wala akong pera? Jomari hinaila ni Elsa Ye ang manggas ni Jomari. Lumingon si Jo Marie at gumiti, ngunit hindi niya ito pinansin. Nang tumalikod, gumiti siya at sinabing, "Ano, gusto mo ba talaga akong paalisin?" "Manager, o oh, hayaan mo akong pumunta, hindi ko hahayaang hawakan niya ang mga damit." Out ang isang batang babae na nasa 20s at sinabi sa isa sa mga taong mukhang isang shopping guide. Sumimangot ang shop manager na si Chen, "Okay lang, pero kung hinawakan nila ang damit, pananagutan mo iyon." Tumango si Eugene, medyo masama ang mukha niya, alam ko. Itinagilid ni Jo Marie ang kanyang ulo at tumingin kay Store Manager Chen, at nakita niya na ang tingin ni Store Manager Chen ay bumagsak sa damit nila ni Elsa Ye, at inikot ang kanyang ulo sa pagsuway. Napangiti si Jo Marie, talagang hulo o pingyang na niloloko ng aso, bakit may tulad kong Chin ngayon? Ano bang pinagsasabi mo? Do you dare to say one more thing, believe it or not, itataboy nakita ngayon Malamig na tining ni Manager Chen si Jo Marie. Nagkibit balikat si Jo Marie, mas baliw sa akin. Ngunguso si Manager Chen at lumingon sa mukha ni Su, at agad na umiti, "Miss Su, ang damit na ito ay talagang maganda para sa iyo. Kung gusto mo, maaari kitang tawagan. 10% diskwento." Nagalinlangan si Zina Sok, ngunit pagkatapos makita si Jo Marie, lumingon siya sa malamig na ugong. Mumisi si Brimenzang, Jo Marie, kung ako sayo, aalis na ako dito ngayon. Sa tingin mo ba talaga pwede kang pumasok kahit saan? Jo Marie, kung hindi, pumunta tayo sa ibang bahay Euro Broken Bar, hinawakan ni Elsa Ye ang palso ni Jo Marie. Mumiti si Jo Marie, bakit? I think this one is not bad, tsaka napakabait nitong shopping guide lady, tignan muna natin Euro Broken Bar. Medyo nadismaya si Yu Jing. Habang pinapanood si na Marie at Elsa Ye na sinasabi ito, ang kislap ng pag-asa na kakabuhay lang ay nabasag sa isang iglap. Noong una, hindi maganda ang performance ngayong buwan, pinipigilan lang ang saloobin na subukan ito, ngunit nang marinig niya ang mga salita ni Elsa Ye, alam niyang maaaring wala na ulit sa laro ang araw na ito. Buti na lang at wala siyang masyadong pakialam, may ngiti pa rin sa mukha niya. Kung gusto mong makita ang mga damit, pwede mo akong sundan dito. Tumango si Jomari, tumalikod at hinayla si na Elsa Ye at Yujing sa likod niya, ang kanyang mga mata ay nahulog sa mga damit na ito. Soil Bonds? Anong klaseng costume ang isusot mo dito? Kapag umalis ka sa desperadong paraan, malalaman mong wala ka. Nagmura si Bremen Zhang, na may lamig sa kanyang mga mata, iniisip ang ideyang ibinigay ni Carla Lim kay Carla Lin ilang araw na ang nakalipas. Naguguluhan siya. Kung magiging maayos ang plano, dapat ay pumasok si Jomari sa detention center. Bakit may oras pa para tumambay dito? Hindi alam ni Jomari kung ano ang iniisip ni Bremen Sa halip, pinagmasdan niyang mabuti ang mga damit sa paligid niya. Matapos manood ng mahabang panahon, nagkaroon siya ng konsepto sa kanyang puso at ibinaling ang kanyang ulo upang ituro ang isa sa kanila. Ito, ibaba mo sa akin at subukan ng babaeng ito medyo nagalinlangan si Yu Jing. Itinagilid ni Jo Marie ang kanyang ulo at gumiti, "Huwag kang mag-alala, may pera pa ako para sa isang piraso ng damit." Ngunit ang isang ito ay higit sa dalawang 2000 yuan, medyo masikip si Elsa Ye at medyo nababalisa ang kanyang mukha. Gumiti si Jo Marie at umiling, "Subukan mo muna." Nagalinlangan si Yu Jing, kinagat ang kanyang mga ngipin at talagang hinubad ang damit. Sir Let this girl try. Alam ni Jing na kapag hindi nila ito binili ngayon, papagalitin sila ng store manager sa gabi. Pero wala na siyang pakialam. Anyway, pinipili na ng manager ng tindahan ang kanyang mga pagkakamali mula nang sumali siya sa kanya. Kung mapagalitan pa siya, magre-resign na lang siya ngayong gabi. Ayos lang ba ito? Nanginginig ang kamay ni Elsa ye. Makinig ka sa akin, subukan mo muna Euro Broken Bar, gumiti si Jomare, isinuot ang kanyang mga damit sa kanyang mga kamay, at itinulak siya sa fitting room. Sa oras na ito, si Manager Chen ay may kasamang nakangiting mukha, at sinabi kina brimenzang at Zainasu, ang ganda talaga ng damit na ito. Bibigyan kita ng 20% discount. Kung talagang gusto mo ito, maaari mo itong alisin sa 20% na presyo Euro Broken Bar, Euro Broken Bar. Kuya Kiyang, gusto ko talaga ang isang ito, at 20% off lang. Nagdaragdag ito ng hanggang 16,000 at hindi ito masyadong mahal. Halos magmakaawa ang mukha ni Su. Nagdadalawang isip si Bremen Zhang, wala talaga siyang dalang pera. Bukod dito, para sa isang babae, ang isang shot ay higit sa 10,000, at sa palagay niya ay hindi ito katumbas ng halaga. Mumisi si Jomari, lumingon, at pinanood si Elsa Ye na lumalabas ng fitting room. Ang isang puting mahabang palda ay nakaharang lamang sa liko ng binti, at ang itaas na katawan ay nakalantad sa mga balikat, ngunit ito ay mukhang napaka-natural. Bilang karagdagan, ang medyo balingkinitang balikat ni Elsa Ye ay nagpatalsik sa pagiging mahigpit ng buong tao, at para itong isang diwata na lumalabas sa painting. Lumiwanag ang mga mata ni Jomari at binigyan ng thumbs up si Elsa Ye, napakaganda. Ibinaba ni Elsa Ye ang kanyang ulo, bahagyang namula ang kanyang pisngi. Sino ang nagpaalam sa kanila na hawakan ang mga damit? Sa sandaling ito, biglang sumigaw si Bremen Zhang sa malayo, tumakbo na may galit sa mukha, at itinuro ang dalawang Jomari, alam mo ba kung gaano sila kahirap? Pinapapasok mo lang sila sa gusto mo, at hayaan silang hawakan ang mga damit. Nahawakan na ba ang damit nating ito ng kaawa-awang tao? Malamig na pinanood ni Jomari ang eksenang ito at hindi na mapigilan ang pagkasuklam sa kanyang mga mata. Yu Jing, ang sinabi mo kanina, hindi mo ba sinabi na hindi mo ang hawakan ito? Lumingon si Chen Manager ng tindahan at tiningnan ang damit na suot ni Elsa Ye, agad na nagbago ang mukha nito. Tinitigan ni Eugene si Manager Chen na may masungit na mukha, gusto bang subukan ng customer ang mga damit at kailangan ko itong pigilan. Sila ba ang mga bisita? Tingnan mo ang mga damit nila, mabibili ba nila ang mga damit? Mabilis na umakyat ang manager ng tindahan na si Chen, sinampal ng isang sampal. Sa isang iglap, nagkaroon ng mga alo ng eko sa buong tindahan ng damit. Daxlods TV 28 Si Eugene ay binugbog ng may luha sa kanyang mga mata, medyo nanlilisik kay Manager Chen. Bonus ngayong buwan, huwag mo nang isipin na makakuha ng kahit isang punto sigaw ni Manager Chen. Namutla ang mukha ni Eugene at aalis na sana siya, ngunit hinawakan siya ni Jomari, binili namin ang mga damit na ito. Bakit ka pupunta? Nagulat si Eugene, may mga hinaing sa kanyang mukha. Bumili ka. Magkano ang pera mo, hindi mo ba alam? Tumingin si Brimenzang kay Jomari ng sarkastiko. Ngumiti si Jomari at nagkibit balikat, syempre alam ko. Hindi mo ba alam? Ang tanong na ito ay medyo tulala, tama ba? Ikaw nagalit si Brimenzang at lumingon kay Manager Chen, I asked you to drive him out just now, pero kung hindi ka makikinig, wala talaga ako sa mood. Ang pagsama sa ganitong klaseng tao sa tindahan, nakakasira sa identity ko, kaya hindi ako bibili. Nang bumagsak ang boses, hinawakan ni Bremen Zhang si Zainasu so at inihagi sa lupa ang damit sa kamay ni Zainasu. So. Nang marinig ito ni Manager Chen, nagmadali siya, paumanhin, Mr. Zhang, bibigyan kita ng 30% na diskwento, at bibigyan kita ng 30% na diskwento. Hindi ako bibili ng 30% na diskwento. Malamig na ungungol si Bremen Zhang, tumalikod at lumabas. Originally, masyadong mahal ang damit na ito, wala naman siyang balak na bilhin, 30% discount pa, kahit 10% of ang presyo, wala siyang gagastusin kahit isang sentimo. Lalo na ang pagsuot nito sa katawan ni Zainaso ay nakaramdam siya ng kaunting kwenta. Kung hindi mo kayang bayaran, hindi mo ito kayang bayaran. Bakit ka nagpapanggap na tiyuhin dito? Mumiti ng sarkastikong si jo Marie. Huwag kang magsalita ng kalokohan dyan tumalikod si Manager Chen at tinuro si Jomari gamit ang isang daliri, bilasan mo at haborin mo ang mga damit sa tindahan natin, kung hindi, magpapaganda ako sayo. Namutla sa takot si Elsa Ye, at hinawakan ang kamay ni Jomari. Mumisi si Jomari at ibinalik ang tingin kay Eugene, nalaman kung baboy talaga ang manager ng tindahan mo. Ano ang maaari mong hinaharap sa tulad ng isang manager ng tindahan? Or else, If I buy some clothes, kikita ka muna ng komisyon. Hayaan mo siya. Sino ang tinutukoy mo? Galit na galit ang store manager Chen. Nilinggan ni jo Marie ang kanyang ulo nang hindi tumitingin sa kanya, itinuro ang nakasabit sa aparador, ito ang isang iyon, at ang damit sa lupa. Jo Marie, anong ibig mong sabihin, una kong nakita ang damit na ito. Napatingin si Zainasu sa damit ni Jomari sa lupa, biglang lumungkot ang mukha nito. Ngumiti si Jomari at hindi man lang tumingin kay Zainasu, ngunit sinabi kay Yujing, naalala mo ba ito? Hindi gusto ang mga piraso na pinili ko. Ang natitirang mga damit ay iimpake at dadalhin ko. Oo tumago si Yujing, pagkatapos ay bumalik sa kanyang katinoan, nanlaki ang kanyang nakakatakot na mga mata, sinabi mo bang lahat ay nakaimpake na? Oo. Napangiti si Jomari, napakapangit ng mga pirasong iyon, hindi ko talaga sila minamaliit. Ang damit naman sa lupa, sa tingin ko ay baka nahawakan ito ng kung sino, kaya patuloy itong nagbubuga ng baho. Nahihirapan akong huminga. Jo Marie. Napaungol si Zainasu sa galit, anong ibig mong sabihin? Madumi ka. Ngumisi si Jomari, ibinaling ang kanyang ulo upang tumingin kay Yujing na tulala, bilasan mo at gawin mo, hindi mo nahihintay na gawin ko ito. Oo, bayaran mo. Nabigla pa rin si Yu Jing at mas nalito si Manager Chen. Itinuro ni Jomari ang lima o anim na piraso ngayon lang. Bilang karagdagan sa lima o anim na ito, malamang na mayroong dose-dose ng mga piraso ng damit sa buong tindahan ng damit. Sinusundan ng tindahang ito ang ruta ng butik, kaya walang masyadong damit sa tindahan, ilang dose ng piraso lang ang kabuuan. Ngunit ang dose-dose ng piraso ng damit na ito ay lahat ay napakahalaga, ang pinakamurang isa ay nagkakahalaga ng 1,000 yuan, at ang pinakamahal ay ang kayamanan ng bayan, na umaabot sa 50,000 yuan. Ang mga damit na ito ay umabot sa 3 o libong yuan, paano magkakaroon ng napakaraming pera ang binatang ito? Kuy sabi ko babayaran kita. Iniunat ni Jomari ang kanyang kamay, at napailing si Yu Jing sa kanyang mga mata. Nagmamadaling nakabawi si Yujing at tuwang-tuwang tumingin kay Jomary, okay. Sige, alam ko. Sa sandaling ito, naramdaman ni Yujing na isang malaking pay ang nahulog mula sa langit. Ngayon ko lang naisip na baka wala ng pag-asa ngayon and I plan to resign and leave. Hindi ko inaasahan na magbebenta ako ng napakaraming turnover sa isang iglap. Nilinggan ni Jomary ang kanyang ulo at sinulyapan ang damit sa lupa, sayang. Akala ko maganda din tong damit na ta, pero after mahawakan ng tao, ayoko na talagang bilhin ulit. Sir, pwede po akong mag-dry clean ng para sa inyo. Sandali lang at ako na ang bahala sa iyo agad na bawi ni Manager Chen, kinuha ang mga damit sa lupa at naglakad papunta sa mukha ni Jomari. Tingnan mo ulit, bumaba ka. Binuksan ni Jomari ang kanyang mga mata, at napaatras ng dalawang hakbang na may kaunting pagkasuklem. Pagtingin mo, ang baho na ito ay eksaktong kapareho ng dalawang taong ito. Nagpapakita ka pa rin ba dito? Natulala ang ekspresyon ni Manager Chen, medyo nanigas sa pwesto. Jo Marie, sino ang ibig mong sabihin? Nababaliw na si Zainasu. Kalmado ang mukha ni Bremen Zhang, kinagat ang kanyang mga ngipin at tinitigan si Jo Marie, na umakyat ngayon at hatiin si Jo Marie sa kalahati. Mumisi si Jo Marie, tumalikod at sinabi sa sarili, sa mga araw na ito, maraming tao ang walang kaalaman sa sarili, na talagang nakakadiri. Jo Marie. Umungol si Bremen Zang. Walang pakialam na ibinaling ni Jo Marie ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay tumingin kay Bremen Zang na parang mga espada, at isang pares ng matalas na talong ang lumabas sa kanyang mga mata. Ang galit ni Bremen Zang ay tumaas lamang sa hindi inaasahang pagkakataon sa ilalim ng mga mata na ito, naging medyo natakot ito. Mumisi si Jo Marie, tumalikod, hinawakan ang kamay ni Elsa Ye, at naglakad patungo sa pinto. Sir, total 500 and 800 na ang nagastos mo this time. Ito ang card mo na sa gasaan na ni Eugene. Ibinalik ni Jo Marie ang card sa kanyang kamay at nakangiting sinabi, pagkatapos mimpake ang mga damit, ipapadala sila sa Westerfield Rene Hospital. Sige. Siguradong ihahatid namin ito sa lalong madaling panahon. Napangiti si Eugene ng napakasaya. Mahigit kalahating milyon. Saglit na nagbago ang mukha ni Zainasu, tumingin sa likod ni Jomari, pakiramdam niya ay walang laman ang puso niya. Kalahating milyon. Saan nagmula si Jomari sa limandaang libo? Si Bremen Zhang ay tumitibok din sa kanyang puso, ngunit ang pagtitig kay Jomari ay nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Nilingga ni Jomari ang kanyang ulo, sinulyapan silang dalawa, at nakangiting sinabi, nakalimutan kong sabihin sa iyo. Nang mahanap ko ang aking wallet, binigyan nila ako ng kabuoang isang milyon na pabuya. Nahihiya talaga ako. Kumuha ako ng wallet at naging milyonaryo. Medyo natulala ang ekspresyon ni Zainasu, at idiniin niya ang kanyang mga labi. Isang milyon. Alam kong may isang milyon si Jomari, at hindi siya mahihiwalay kay Jomari. Maaari mong ilagay si Bremen sa panig na ito at ang isang milyon ni Jomari, at pagkatapos ay makipaghiwalay kay Jomari. Sa sandaling ito, medyo nadudurog si Zaina sa kanyang puso, nakakuyom ang kanyang mga kamay sa mga kamao, nakatitig sa dalawang taong nasa kanyang harapan. Kung ipinaliwanag ko kay Jomari sa gate ng school na ang dami kong binili na damit dito ngayon, hindi kaya ako. Isang milyon. Magkano? Sa wakas ay hindi na nakatiis si Brimenza, tinitigan si Jomari ng matalim. Mumisi si Jomari, hindi naman masado. Kaya lang makabili ka ng damit para sa mga tao. Ni hindi mo kayang bumili ng 30% na panggabing damit na tulad mo. Sino ang hindi makakabili nito? Si Brimenzang ay humakbang pasulong, kinagat ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Jomari. Mumisi si Jomari at itinuro ang panggabing damit na nasa lupa, kung gayon ay mabibili mo ito at ilabas ang pera. Daxlods TV 20 Nagbago ng ilang sandali ang mukha ni Brimenzang, medyo hindi sigurado. Paglabas niya ngayon, wala siyang masadong dalang pera. Bagamat maaaring ilipat ang pera sa mobile banking, para sa kanya, halatang sayang ang halos 20,000 yuan upang bumili ng isang piraso ng damit para kay Zainasu. Kuya Zhang, bilhin natin ito, huwag mong hayaang maliitin niya tayo. Hinayla ni Zainaso ang palso ni Bremen Zhang, at may isla na sinabi. Si Jo Marie ay nakangiti, ang kanyang ngiti ay puno ng pagkasuklam at pagkasuklam. Huminga ng malalim si Bremen Zhang, may iba ako ngayon. Kuya Zhang, paano mo ito magagawa? Medyo nalungkot si Zainaso. Huwag kang gumawa ng gulo. Sigaw ni Bremen Zhang, binuksan ang pinto ng tindahan, tumalikod at naglakad palabas. Tumayo si Jomari sa kinatatayuan, nagkibit balikat, at tumingin muli kay Yu Jing. kapag nakatanggap ang iyong tindahan ng mga customer, dapat mong panatilihing bukas ang iyong mga mata, kung hindi, lahat ay papasok at susubukan ang damit at hindi ito bibili. Ano yan? Hayaan kaming mga customer na gumagastos ng pera ang kumuha ng order. Oo, Mabilis na ngumiti si Manager Chen at sumang-ayon, talagang mananatiling bukas ang ating mga mata sa hinaharap. Hanggat dumating muli si Mr. Chin, tiyak na papalakpakan ako at sasalubungin. Kailangan mo bang pumalakpak at mag-welcome? Sino ka? Itinagilid ni Jo Marie ang kanyang ulo at tumingin sa kanya ng nakangiti, hindi ko talaga maintindihan paano naging store manager ang isang tulad mo. Sa tingin ko ito ay posible. May mga problema, pakisabi sa superiors mo mamaya. Mukhang nahihiya ang shop manager Chen at hindi niya masabi kung bakit. Napabuntong hininga si Jomary, sa palagay ko ay hindi masama si Ms. Yu Jing, marahil ay angkop siyang maging manager ng tindahan. Nagbago ang ekspresyon ni manager Chen at binigyan niya ng masamang tingin si Jing. Malakas na umiti si Yu Jing. Nagkibit balikat si Jomary at hinayla si Elsa Ye patungo sa pinto. Si Elsa Yeh ay tila nananaginip at hindi pa rin maintindihan kung ano ang nangyayari. Ngayon lang ba binili ni Jomari ang lahat ng damit? Magkano ang magagastos niyan? Kalahating milyon. Kailan ito maibabalik? Sa pag-iisip nito, halos mapaiyak si Elsa Yeh, pakiramdam niya ay nakasuot siya ng higit sa dalawang libong yuan ng mga damit kaya medyo hindi siya komportable. Sapat na ang presyo ng mga damit para makakain siya sa cafeteria sa loob ng isang semestre, ngunit talagang sinuot niya ito ngayon. Jo Marie, ang mga damit na iyan hindi napigilan ni Elsa Yeh na sabihin. Tumingin si Jo Marie sa kanya at biglang gustong tumawa, kailangang ibalik ang mga damit na ito sa hinaharap. Narinig mo na ang presyo na mahigit kalahating milyon. Ako na natiling flatang bibig ni Elsa Ye, paano ko ito mababayaran? Don't worry about this dahan-dahan lang, anyway, hindi naman ako kapos sa pera for the time being. Pero kailangan mong ibalik ang 60,000 yuan sa ospital, naghihintay pa rin akong makakuha ng asawa. Pabirong sabi ni Jomari pagkatapos ng isang pangungusap, tumalikod siya at naglakad patungo sa Yande Plaza. Matapos makabili ng napakaraming damit ngayon, alam ni Jomari na natalo siya, ngunit kalahating milyon lang iyon na hindi ganoon kahalaga ng buksan niya ito. At saka, para sugpuin si na Bremen Zhang at Zaina ang dalawang aso, naramdaman ni Jomari na sulit ang kalahating milyon. Limandang libo. Inilabas ni Jomari ang kanyang mobile phone at idiniyal ang numero ni Polo Wak, ang um, kakabili ko lang ng damit sa Yande Plaza, mga 500,000 yuan, maaari mong hilingin sa namamahala sa Yande Plaza na bayaran ang tubo ibalik mo sa akin at kumita ng pera mula sa aking pamilya, na hindi makatwiran. Si Polo Wang sa kabilang dulo ng telepono ay halos ngumiti at lumapit, sabi ko Master Chin, gumastos ka ng kalahating milyon sa sarili mong tindahan, kailangan mo ba ng rebate? Bahagyang namula ang mukha ni Jo Marie. sa tingin ko lang ay hindi masyadong magaling ang store manager, may napakagandang shopping guide na nagnangalang Yu Jing. Sige, aayusin ko agad. Sabi ni Polo Wang. Ibinaba ni Jomari ang telepono at tumingin kay Elsa ye sa gilid, mukhang gusot pa rin, medyo nalilibang. Ngayon ko lang naitanong. Ang presyo ng aming mga item ay masadong mataas, kaya ang kargamento ay maaaring mas mahal. Kung ipapadala ito sa ospital, aabot ito ng hindi bababa sa 20,000 yuan. Ah, sino ang humihiling ng ganong kataas na presyo? O bawiin natin mag-isa? Namutla sa takot si Elsa ye. Paano natin babawiin? Ayos lang ako. Napakahina mo, paano mo ito hahawakan? Mumisi si Jomari, nanginginig ang kanyang mga hakbang ng walang prinsipyo, at pumasok sa Yonder Square. Halos bumagsak ang mga luha ni Elsa ye na nag-aalala. Sobra. masadong mahal. Kalahating milyon. Kailan ito maibabalik? Dito, nagdial si Polo Wang ng telepono, nagbigay ng maikling paliwanag, at nagunat. Lalong nakakaakit ang bumpy figure sa kanyang mga galaw na para bang tinatimad siya sa patch of charm. Sa opisina ng Yande Plaza, nagmamadaling bumaba ang dalawa at derdiretsyong naglakad patungo sa tindahan ng mga damit sa Yande Plaza. Sa tindahan ng damit, si Eugene ay nakayuko na may bakas ng galit sa kanyang mukha. Huwag mong isipin na kung nagbebenta ka ng mga bagay-bagay, qualified kang mangibabaw dito. Sinasabi ko sa iyo, hindi ako nagpapalaki ng mga tamad dito. Kung ayaw mong gawin ito, maaari mo akong alisin sa lalong madaling panahon. Hindi ka magiging maganda sa paningin mo. Napaungol si Chen Dianlong. Long. Itinikom ni Eugene ang mga sulok ng kanyang bibig at ikinuyom ang kanyang mga kamao. Ito ay isang rice bucket. Mumisi si Manager Chen at itinuro ang damit sa lupa. Dahil ngayon ka lang makapagsalita, bakit hindi mo ibenta itong damit? Tingnan mo ang incompetent mo. Kung ako yon, kinayaan ko na. Alisin mo. Itinaas ni Eugene ang kanyang ulo at same time na sinabi, hindi ako sinasamantala, gusto ko lang bumili ng higit pa. Alam mo kung ano ang shitty. Tinitigan siya ng masama ni Manager Chen. Mahigit kalahating milyon ang halaga nito, hindi ba? Bahagyang nang inig ang katawan ni Eugene Ki, ngunit hindi niya alam kung paano ito pabulaanan. Nandito ba si Manager Chen? Bumukas ang pinto ng tindahan ng damit at lumabas ang isang lalaki at isang babae. Ang pangalan ng opisina ay nakasulat sa badge na may pamagat ng supervisor. Director Yang, bakit ka nandito? Agad namang ngumiti ang manager ng tindahan na si Chen at nakangiting sinabi, bilasin mo at pumasok ka dyan. Isang batch ng mga bagong produkto ang nangyari sa merkado sa mga araw na ito. Pumili ng ilan at bumalik at subukan. Pumiling si Direk Yang, kalimutan mo na. I'm here to inform you this time, hindi ko na kailangang pumasok sa trabaho bukas. Sino si Yu Jing? Mula ngayon, ikaw na ang manager ng tindahang ito. Ano? Nanlaki ang mga mata ni Yu Jing, hindi makapaniwala ang kanyang ekspresyon. Napatulala si Manager Chen, yang Director Yang, anong problema? Inangat ni Director Yang ang kanyang ulo at walang pakialam na tumingin kay Manager Chen, huwag mo akong tanungin kung ano ang mali, sinusunod ko lang ang mga tagubilin sa itaas, maaari kang umalis mo lang ngayon. Director Yang, naramdaman ni Manager Chen ang panginginig ng kanyang katawan, at ang kanyang mukha ay namutla na parang nyebe. Director Yang, nagsumikap ako para sa tindahang ito, at wala akong ginawang mali dito. Bakit ikaw ay? Pwede mo ba akong itaboy? Direktor Yang, bigyan mo ako ng pagkakataon, tiyak na hindi kita pababayaan. Ngayon lang, nakabenta ang aming tindahan ng 500,000 orders. Hindi masama ang resultang ito. Sabihin mo sa akin ang tungkol dito, tiyak na magsusumikap ang to sa susunod na buwan, at tiyak na tataas ang turnover ng tindahan sa isang bagong antas. Daxlods TV 30. Kalahating milyon ang benta. Nabente mo ba? Nanlamig ang mga mata ni Direk Yang, sabi ko sa iyo, ito ang kahulugan ng tuktok, mas mabuting umalis ka kaagad dito kung hindi ay tatawag tayo ng pulis. Direktor yang tumulo na ang luha ng manager ng tindahan na si Chen, sinusubukang hawakan ang kamay ni Direktor yang, ngunit binuksan na ni Direktor yang ang pinto ng tindahan at lumabas ng tindahan. Si Manager Chen ay bumagsak sa lupa, hindi, paano ito mangyayari Euro Broken Bar? Tumabi si Yu Jing at huminga ng malalim na may hindi maitagong kagalakan sa kanyang mga pisngi. Madam, umalis ka na dito kaagad. Kung hindi, tatawag ako ng security guard. Yu Jing, may kinakain ka sa loob at labas yuro broken bar, sigaw ng store manager Chen. Itinaas ni Yu Jing ang kanyang ulo at sinabi sa mga kapatid na babae sa likod niya, lumabas at tawagan ang security guard at itapon siya. Oh! Tumango ang maliliit na kapatid na babae. Bagamat medyo nabigla, alam ng malaking lalaki na si Yu Jing ang naging store manager, at ang store manager na si Chen ay walang kinalaman sa kanila simula ngayon. Sumugod ang ilang security guard, hinaila si manager Chen palabas ng tindahan. Tiningnan ni Yu Jing ang eksenang ito, hindi maipaliwanag ang pakiramdam. Hindi niya alam kung bakit, gayon paman, pakiramdam niya ay napaka-refresh sa kanyang puso, at siya ay huminga kung bakit siya naging store manager, isang figure ang sumagi sa kanyang isipan, at medyo natuwa siya. Sinabi ng lalaki na hindi bagay si Manager Chen na maging manager, kaya siya ay sinipa. Sinabi rin ng taong iyon na si Yu Jing ay masangkop na maging isang store manager, ngunit si Yu Jing ay naging isang store manager. Sa mata ni Yu Jing, ang taong nagnangalang Jomari ay talagang isang marangal na tao sa kanya. Ang marangal na lalaki sa mga mata ni Yu Jing ay nakaupo sa kalye at kumakain ng ice cream, nakatingin kay Elsa Ye, na galit, na galit sa kanyang harapan, nakakaramdam ng kaunting kasiyahan. Pagkatapos kumain ng ice cream, umikot ulit ang dalawa sa loob. Bumili si Jo Marie ng mobile phone para sa kanyang sarili, at bumili lang ng isa para kay Elsa Ye. Sa mga salita ni Jo Marie, napakalaki pa rin ang utang ko, hindi mahalaga kung may utang pa ako. Kung napakaraming kuto, hindi nila kakagayte ng mga tao at hindi masyadong masama para sa pera ng telepono. Lumiko ang dalawa, umakyat sa photo studio, nanood ng sine, at pagkatapos ay bumaba si Shi Habang pabalik sa ospital, nalaman ni Jomari na halos sumabog na ang ospital. Daan-daang libong damit ang nakatambak sa ward na talagang kamangha-mangha. Maraming tao sa koridor ang tumingin, lahat ay may curiosity sa kanilang mga mukha, at hindi nila alam kung ano ang sasabihin. Tumayo si Suli sa di gumisi ng dalawang beses, at bumalik sa trabaho. Hindi ko alam kung saan hinagilap ang mga sira-sirang gamit. Sa palagay ko ay iniisip kong magtayo ng stall sa kalye. Ginamit namin ang aming ospital bilang isang bodega. Ate Suli, ngayon ko lang nakita ang tatak na iyon. Lahat sila ay napakamahal ng mga bagay at bawat isa ay nagkakahalaga ng libo-libo. Talaga, may nagtanong sa tabi niya. Sino ang nakakaalam kung saan nakuha ang mga peking? Kakayanin pa ba nila ang mga tunay? Malamig na sumengot si Suli, tumalikod at sinimulang kunin ang mga case. Inayos ni Jomary ang kanyang mga gamit at hiniling si Elsa Ye na humiga. Inilabas niya mag-isa ang bagong phone at sinimulan itong kalikot. Para sa kanya, hindi masyadong mataas ang presyo ng mobile phone na ito, ngunit hindi mahalaga kung ito ay pansamantalang gamitin. Kakalogin ko lang sa iba't ibang account, laking bulat ko ang bagong bailang mobile phone. Inunlock unlock ni Jomari ang telepono at nakita ang isang mensahe dito na may bakas ng panunuya sa kanyang mukha. Nagpadala si Zaina Su ng isang prestihiyo, hindi maraming salita, ngunit ang nilalaman ay napakapopular nakipagi nakipaghiwalay ako kay Brimenzang. Hindi yata talaga kami bagay niya. Ngumisi si Jomari at pumasok, oh. Jo Marie, bakit ang lamig ng reaksyon mo? Hindi ka naman ganyan dati, di ba dapat may pakialam ka sa akin? Sagot ni Zainasu. Paano ako dapat magmalasakit sa iyo? na din si jo Marie at gustong makita kung ano ang gusto ni Zainasu. Marie, hindi ko talaga akalain na si Brimenzang pala ay magiging isang scumbag. Hindi ako masaya sa kanya. Sobrang lungkot ko ngayon, pwede bang manatili ka sa tabi ko? Hindi kita ipagpapaliban ng matagal, samahan mo lang ako lumabas ka lang para mamasyal. Ngumiti si Marie ng baluktot, okay, nasaan na? Hihintayin kita sa Crescent Lake. Sige, pupunta ako dyan kaagad. Sagot ni Marie, tumalikod para itabi ang telepono. Ia i ang lugar kung saan nagkita ang dalawa. Minsan ay nag-iwan si Jomari ng napakalalim na impresyon sa kanyang isipan. Dati ay may pinakamagagandang alaala ni Jomarie, ngunit dahil sa ilan sa mga aksyon ni Zina Su, nawala ang lahat. Ang crescent plate sa aking alaala ay natuyo na sa isip ni Jomari. Sumama. Pumunta ka sa lola mo. Hindi ako pupunta. Gumisi si Jomari at nakita niya si Elsa Ye na nakatitig sa kanya. Kumurap-kurap ang mahahabang pilik mata at napakaganda. Isang mukha ay halos walang kapintasan, maputi at halos maligo sa isang paliguan ng gatas, iniunat ang kanyang leeg at nakikita ang isang malinaw na collarbone. Ang malasutla na buhok ay nakalugay na tumatakip sa kalahati ng kanyang pisngi na nagbibigay sa mga tao ng malabong kagandahan. Saglit na natigilan si Jomari, ngunit hindi niya inaasahan na tatanggalin ni Elsa ye ang maskara, kaya napakaganda niya. Nang makitang lumingon si Elsa Ye, agad na tumingin si Jomari ng tim, ayusin muna natin ang account. Nanood ako ng sine ngayon, kumain ng ice cream, at bumili ng napakaraming damit na nagkakahalaga ng maraming pera. Iyan lang ang asawa ko, kung AA system, kalahati na ang babayaran mo. Ibinaba ko lahat. Sabi ni Elsa Ye na nakayoko. Mumisi si Jomari, bueno, isulat mo lang ito. Huwag mong subukang mabuhay, kung hindi, ang aking asawa ay nagdusa ng isang malungkot na pagkawala. Hindi nagsalita si Elsa ye, tikom ang bibig at hindi niya alam kung ano ang iniisip. Gustong mangasar asal muli ni Jo Marie, ngunit naramdaman niyang umalog ang telepono, at nagmamadaling tiningnan ito. Ito ay isang mensahe mula kay Polo Wang. Gusto kang makita ni Wang Jian. Bahagyang nagalinlangan si Jo Marie at tumugon, oo, hayaan siyang pumunta sa ospital, huwag masyadong maging publiko. Sige. Napangiti si Polo Wang. Natanggap ni Jo Marie ang mobile phone at medyo nawala. Siya at si Wang Jian ay hindi partikular na pamilyar dahil hindi maabot ni Wang Jian ang antas ng pakikipag-ugnayan sa kanya. Kung wala siya sa Westerfield, makikita lamang ni Wang Jian ang kanyang sarili sa hapunan ng pamilya ng pamilya Chin. Gayon pa kung gusto mong lumahok sa hapunan ng pamilya ng pamilya Chin, ang mga kondisyon ay hindi karaniwang malupit. Sa kasalukuyang kakayahan ni Wang Jian, natatakot ako na mas malala pa ito. Tumalikod si Jo Marie at pumunta sa banyo. Sa tarangkahan ng Renai Hospital, sa wakas ay nagpakita si Wang Jian ng nasa sabik ng ngiti sa kanyang mukha habang pinapanood ang mensaheng ipinadala sa kanyang kamay. Sa Westerfield, siya ay talagang isang tao ng mundo, ngunit sa harap ng pamilyang iyon, siya ay isang ugat sa ilalim ng matayog na puno, hindi kahit isang ugat. Walang nakakalam kung gaano karaming mga industriya ang mayroon ang pamilya Chin sa mundo, ang alam lamang na ang pamilyang ito ay parang isang matayog na puno na dahilan upang ang mga tao ay magsilang ng bakas ng paghanga. Pagkatapos tingnan ang kanyang damit, nagmamadaling bumalik si Wang Jian sa kotse, at sa pinakamabilis na bilis, bumili ng isang set ng murang damit sa stall sa gilid ng kalye, at mabilis na pinalitan ito sa kotse. Kung may nakakaalam na ang pinakasikat na batang negosyante ng Westerfield ay pupunta upang makatagpo ng isang binata na may kaunting pagkabalisa, magiging tawa ba ito? Isang walang magawang ngiti ang sumilay sa malungkot na pisni ni Wang Jian, at umakyat siya sa itaas. Kapag dumadaan sa desk ng nurse, subukang patatagin ang iyong emosyon. Excuse me, sa word na roon si Mr. Jomary. Itinaas ni Suli ang kanyang ulo at sumulyap kay Wang Jian. Saglit siyang naakit sa gwapong hitsura ni Wang Jian, ngunit bigla niyang inalis ang kanyang mukha nang makita niya ang punit-punit na damit ni Wang Jian, bakit nandito ang lahat? Bakit mo hinahanap si Jomari? Sumimangot si Wang Jian. Hindi nga inaasahan ang ganitong pagtrato. Nandito ako para bisitahin ang numerong may sakit. Ano sa tingin mo ang lugar na ito? Sinong pumunta dito? Medyo hindi nasiyahan si Suli at malamig na sinabi, walang tao dito na tinatawag na Jomari. Labas.